Sampo, sampo. Sampo. हमारे नाम पर लोग तो आपके यहाँ आप ही स्थापन शुरू कर दें। Sa sunstorm dito sa Haraj ngayon, lakas ng hangin kaya ang buhok. May ibang lakad sana kaming pupuntahan pero hindi natuloy. Kaya ang bagsak namin, ukay-ukay. Kaya mga friends, hello, nandito ulit kami sa Haraj, part 2. Mag-ukay-ukay ulit oh. Medyo mahangin ngayon, nagsa-sunstorm. Yan, mamili ka na dyan. Oh, 10. Pili mo yung Adidas o kaya ano. Kaya lugugin mo, kuha lang. Baka makapili ka ng ano dyan, state side. Oh, nakabili ka na? Oo, nakadami ng dalawa, tiniriyan. Nakabili na ng dalawa, tiniriyan. Okay pa more. Louis Vuitton. Tumbag na to, parang ano, balat ng ahas. Yan mo sa loob. Sa loob. Anong bag yan? Anong bag? Ewan ko kung anong tatak nito. Dali mo na. Otak yan. Magkano? Mahal. Mahal. Anak diskon no problem kalas kamat. Anda kalama kelas. Asyara basta gizi adi dito ya das. Hoga ye kina. Ay mushkil. कितना 10 लोग बोलते भाई 10 लोग डिस्काउंट मकानु Sampo. हमारे नाम पर लोग तो आपके यहाँ आप ही स्थापन शुरू कर दें। मस्जिद सिपिन का क्या? तो आते हैं 50. Happy. Isan original sih. Happy original. Sem bagundoni. Baik. Dapat 30. Pentis. Kiris lang yan, boy. Mga klasik na Reebok to. Ha?
Pangat din. May tama na sa gilid. Mga ganito ba? Parang pag-ispadahan. Ada mustamil chalatin, ada jidi chalatin. Hey, break! Ano to, Jordi, hindi Jordan. Jordi. Oh, S+ din lahat yan eh. Huwag puti. Pwede na ito. O, dilawan. Dilawan. Ito 15 daw eh. Ito 15 daw. 15? Ang daming kulay eh. Eh kaso yung wala eh. Oh, W, di ba? Wala. Aminin niya, wala. Win. O kaya, Orangko. Ram. Rangko. Pangalan mo, di ba? Rangko. Ha? Dami ng bitbit ah. Dami ng bitbit. Eh, mahal doon. Yung mga kasama ko may bitbit, ako lang wala. Marami kasi lang pan shopping. Hiram lang sa kanya. A few moments later. Kapagod umakyat.